Hello everyone! For today's vlog, isi-share ko sa inyo kasi pumunta ako ng supermart and nag-avail ako ng kanilang promo para maka-avail din kayo. So, bumili ako ng Fuji bar. See, tingnan nyo. Pumili ako ng Fuji bar and I found out yung Fuji bar na 59 pesos. 59 pesos. No, 59.25 na Fuji bar is may less siya na 11.85. So parang 48 pesos na lang siya. Yan, 48 pesos na lang. 48 pesos na lang siya. Tapos, yung fried na 24 pesos. 20 pesos na lang siya. So, nakaless ako ng 4 pesos. This fried na detergent. Yung extra big na pansit canton costs around 15 pesos. 12 pesos na lang siya, guys. Ilalagay ko yung screenshot ng screenshot ng pansit canton. Ayan. And this Nissan cup noodles. Magkano nga to? 16.70. May less siya na 3 pesos each. Each cup. So, 13 pesos na lang siya. I-cut ko na lang na kaya kami. Tapos, yun. Basta madami pa siyang madami pang less sa supermart. Kung gusto nyo mag-avail, dapat meron kayong, ano nga yun? Iloilo Supermart apps. Para ma-avail nyo yung discount. Diba? Para siyang ganito, guys, oh. Okay, to avail these apps, pumunta lang kayo ng Play Store. This one. Okay, saglit. Meron na ako dito. So, all you need to do is to go to Play Store. This one. Okay. Open the Google Play Store. Then, just type Iloilo Supermart e-wallet. Yan. So, just download the apps, guys. Kasi ako meron na, so open ko na lang to. Yan. Meron dyan install. So, like that. Ako kasi, open ko na lang siya. Okay. Tapos magpa-pop up siya ng ganito. So, basta-basta lang din tayo. Okay. Yan. So, nag-effective pala siya nung March 16, 2021. Ayan. All earned points will be converted to value points. Like that. So, for more information, visit lang kayo sa kanilang website. Yan, paq.iloilosupermart.com. Ayan, exit. Ayan. Itong QR code na to, ito yung i-scan mo sa cashier to do payment. Okay? So, punta tayo sa shop. Kasi kanina bumili ako ng reminders. Orders checked out during payday special will be delivered the next day.
Ayan, meron din pala silang delivery service. Just to show you yung kaninang binili ko. Yung Fuji bar. Okay. Yan. 20% discount. Maximum of 4 per transaction. So, kung gusto mo bumili ng Fuji bar, 4 packs lang. From 59.25 centavo, 47.40 na lang siya. Next is the Nissan. 20% discount din. Minimum of 4 pieces din per transaction. From 16.70, 13 and 36 centavo na lang siya. Same as same as noodle creamy seafood kasi yung hot creamy seafood din naka-sale. The same time, Mondin Mamon. Pag bumili ka ng Mondin Mamon, may free ka na 4 pieces Nissin Eggnog cookies of 32 grams. For 177.10, 147.50 cents na lang siya. Yan. Okay, another one, yung binili ko kanina is yung Pride. Ayan, maximum of 3 packs. Yung 5 plus 1. From 24 pesos, 20 pesos na lang siya. Yan, kitang-kita naman, nakalagay yung na sale. Okay. Big savings sa mga nagninegosyo. Yung may mga sari-sari store. Yung extra big canton. Ayan. 20% discount. Again, maximum of 4 pieces per transaction. Okay. From 15 pesos, 12 pesos na lang siya. At madami pa. So, kung gusto nyo maka-avail nito, just download the apps at makaka-avail ka na. So, pwede ka ding, for example, yung binili mo is 450 pesos. Pwede ka magpa-load ng 450 pesos exactly. Kahit may butal siyang 50 pesos, hindi siya kailangan ng 400 or 500 or 1,000 talaga. Acceptable naman siya sa Iloilo Supermart to avail the service. Ayan. And because nag-avail ako ng ganito, kahit na kahit hindi pa laging naka-sale, magkakaroon ka rin ng points. And pag dumami siya, it will be good as cash, good as payment. Okay, I have points of 3 pesos and 25 cents sa mga transaction ko. Diba? Okay, sa bumili ka, gamit yung payment, yung cash, ipapaload mo lang to avail the points, to avail the discount. Okay, kanina, nagpa-load ako ng 200 pesos. Yan, nakatest. 200 pesos. At yung babayarin ko is 181. So, may balance pa ako ng 51. Kasi nga, yung may balance ako before na 32. Ayan. So, hindi naman siya mawawala kasi andyan sa history ng e-wallet mo. Okay. Ganyan. Pwede mo rin yung i-edit. So, if I were you, mag-availing kayo at easy naman. It's easy. It's easy to download and ang dami naman naka-phone eh. Halos lahat. At halos sa lahat bumibili sa Lilo Supermart kasi nga mura siya and very convenient. Yan.
Don't forget to wear your face mask, shield, kasi nga hindi kayo makakapasok doon pag wala yun. Okay? So that's it for today. Hope you like it, guys, at hoping na nabigyan ko kayo ng information. Like me before, hindi ko pa alam din yon yung apps na ito, until na-discover ko rin sa tulong din ng mga Iloilo Supermart staff. Kasi i-assess din kayo doon eh. So, sana mag-amay din kayo para makaka-discount din kayo. Please don't forget to click like, subscribe, and click the notification bell for more updates.